Welcome back mga ka-studio to another mukbang. For today's episode po, we have Samyang cheese flavor. So mayroon din pong apat na Sunny side up. sunny side up. Egg. Tapos ito po, limpo inasal. Wow. So mayroon din po dito, anong tawag dito? Chinese pichay. Chinese with chai. So tara po mga ka-studio, hindi na natin ito patatagalin. Pray po muna tayo. Bless us, O Lord, in this day gifts which you are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara po, mga unta ninyo mga ka-studio. Kain tayo mga ka-studio. Excited na po akong kumain. Itlog. Ano natin yung itlog? Mayroon pa kayo itong itong ikuan. Hmm? Itong ni Ana. Uy, wow. Meron pa nga. Wow. Yan. Kanindot ba na? Uy, naglaway yun ko ay. Sarap, mga unta ninyo. Sa akin po, tinidor po yung ginamit ko kasi hindi talaga ako marunong mag-chopstick. Uy. Kuha lang dati mo. Kuha po, ang kamot na po, nung chopstick. Oh. Kain tayo, samyang. Ito yung masarap na flavor ng samyang eh. Tsaka ito lang yung flavor na kaya kong kainin sa samyang. Kahit maanghang siya ba, nakakaya ko yung anghang niya. Manghang pa rin dyan. Pero hindi masyado. Ang sarap niya. Masarap yung anghang niya kasi mayroong cheese. Wow! Ang sarap na ihalo sa kuan. Egg Egg. yolk. Lagyan ko ng kuan. Dahon. Naubusan kasi kami ng kuan, lettuce. Kaya ito na lang Chinese pechay yung ginawa ko. Ito naman tayo, ma'am. Tikman natin to. Kain tayo. Yan po. Lambot. Malambot na mayroong kunting anghang. Ang sarap niya. Sarap ng simpla niya pa. Masarap yung kombinasyon nila mga ka-studio. Kasi itong barbecue na yung tawag sa nilagay mo pa. Korean chili paste. Merong Korean chili paste, merong ketchup, hot and Spicy. sweet. Hot and spicy yung isa na ketchup at saka merong sweet.
Lagay na ako ng black pepper, paprika, konting toyo, tsaka brown sugar. Yeah, nag-complement po lahat yung mga spices and flavors. Ang sarap niya, no? Perfect na pamari sa samyang noodles. Mm. Ang panit niya, magkuhaon na rin ako. Sure. Tapos, lagyan ko ng meat. Yan. Perfect. Ang sarap niya. Ano na naman? Yan. Hindi namin kakainin yung kuhan mga studio. Yung skin. Sabi ko na ito mga. So, lagyan ko naman ng unod. Yan. Manalo po. Akala ko po dati itong Chinese pechay ba, hindi siya nakakain ng fresh. Pwede pala ang substitute ng ba, lettuce. Yes. Excuse me po. Yan. Parang hindi ko na mauubos ng pang. Charan! Ang laki niya po. Oops, try natin din.
Shout out po muna kami mga ka-studio. Shout out Mayrail Pares, CG Molyon, Labastida Francis T, Francis Pastrano, Jansky Walis Pabilando, Julie Midalia Bautista, Ramel Urihas, TJ Lariosa, Bagaboyboy from Tangub City. Shout out sa mga kasmita ko sa una sa Tangub City. Shout out din kay James Labrador from San Miguel, Cordoba. Hello po. So ayun mga studio, naubos na namin yung samyang noodles po. May konting natira sa limpo po. Ang lalaki po kasi nung limpo ba. Hindi na kayang ubusin ni Mrs. Yes po, busog na po ako. So hanggang dito lang po kami mga studio. Bye for now. Kita-kits po tayo sa sunod na mukbang. Bye! Bye-bye!